So what is up guys? Kumusta ang adventure niyo today? Wala pa naman akong adventure ngayon, so nandito lang ako sa warehouse namin at nag-aayos-ayos. So meron kaming dumating kasi na mga steel rack at mga plywood. Ayan, a-assemblein pa lang siya. So bali kahapon sinimulan ko na siyang gawin. At wait lang, tanggal lang ako ng mag-isa lang naman ako dito eh. So ayan. So pasensya na kayo, may kuliti ako eh. Kilala kong kaliskis mo, oy. Nambaboso kasi ako eh. Oh my God! Bigla na lang siyang nagkaroon ng ganyan. So ayan. So weird. So yun nga, kahapon kasi nung delivery namin, dumating yung mga plywood na yan. Ayan. Tapos yung mga bakal. So pakita ko sa inyo. So ayan, may dumating kaming mga bakal at plywood na gagawin. Ito pa yung parang pinaka poste niya. Ayan. Ayan yung mga frame. So dumating yan kahapon delivery namin at sinimulan ko na siya kahapon pa. So kahapon naging challenge kasi sa akin yan dahil itong part ng warehouse na to ay punong-puno ng mga ganyan kalalaking box. So ang ginawa ko, nilipat ko muna lahat ng box at inilagay ko siya dito. Ayan. Yung iba nasa labas. So para magawa ko kasi itong mga steel rack na yan, kailangan tanggalan ko muna ng laman itong parte na to. So yan, sinimulan ko na siya kahapon. Nakadalawa na ako. Bali may gagawin pa akong dalawa. So itong pangatlo sinisimulan ko na. So sinimulan ko munang assemblein yung mga gilid niya. Yan. So sinukatan ko na lang siya na magkakasya sa dalawang layer ang ipapatong. Kinuha ko lang yung sukat niyan sa kung gaano kalaki yung karton. So sa taas, dahil masyado siyang mataas, tigi-isa lang munang layer ang mailalagay dyan. Yan. Kasi matatakpan naman yung emergency light. So yun nga, itong pangatlo sinimulan ko ng assemblein itong isang side niya. So assemblein ko pa yung kabilang side niya. So yun lang ang adventure ko today. Dito lang ako sa warehouse at gagawin ko yan. So samahan nyo na lang ako guys. So guys, ito pala yung kailangan kong gamit. Kailangan ko lang nitong Phillips screw. Tapos itong pampihit na 12mm. Yan. Tapos mga tornilyo. Sa nakaset naman na to, yung bali 4 na rack ay mayroong 4 na supot na ganito. At eksakto yung mga tornilyong ipinadala ng warehouse namin. Para makabuo kami ng 4 na rack na tigta 3 layer. So ayan. At yan na, sisimulan ko na. Tara na. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
So ayan guys, naikapit ko na yung mga tornilyo. Hihigpitan ko na siya gamit naman ito. And don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. So ayan guys, nabuo ko na yung dalawang paa niya, yung dalawang frame niya. So, ang gagawin ko naman ngayon ay bubuuin ko na yung pinaka-buong rack. So, lalagyan na natin sila mga frame sa mga gilid niya. So, yun ang gagawin natin. Na-remind ko lang kayo, hindi kasi mukha lang madaling magbuo ng ganitong frame, pero delikado kasi to. So, baka magbagsakan kayo ng mga bakal. Mga bakal kasi yan, so mabibigit siya. Baka magbagsakan kayo. So, kailangan nyo pa rin mag-ingat. Extra ingat ang kailangan natin kapag may mga ginagawa tayo mga ganitong bagay. Okay? Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are
city, still so far from home. I've searched for you all my life. Cast out like a shadow, racing towards the light. I pray to see you one more time. So yun guys, ready to use na yan. Lalagyan na lang yung mga stocks at pwede na. So Adventure, maraming salamat sa pagsama mo sa akin, at kung sakaling meron kang natutunan at nasiyahan ka sa ginawa ko na to, pwede ka pa mag-iwan ng isang like at isang subscribe na rin, at i-hit mo na rin yung notification bell para sa susunod na video ni Ron TV ay updated ka at makukuha ka sa mga balita. Excuse me po, kung may alam kayong katiwalian o reklamo, ipaalam ninyo sa sumbungan ng hotdog, ng sumbungan ng bayan. Sa mga video yung lalabas ko. So yun. Sana supportahan po ninyo yung ating mga kapwa Pilipino content creator, at sa panahon ng pandemic ngayon, tayo lang ang magtutulungan. So yan, support Filipino YouTuber, lalo na yung mga small YouTuber pa. At nagsisimula pa lang na umangat sa kanilang, o makilala sa kanilang mga piniling mga karir. So yan, maraming salamat sa pagsama mo sa akin, Ka-Adventure. At hanggang dito na lang ang vlog nito. Peace out.